Magandang buhay po sa ating lahat. Aking mga ka-fun time. Ngayong araw po ito, tayo po ay gagawa ng isa na namang no-bake dessert, ang Nanaimo bars. Isa itong Canadian dessert na susubukan natin gawin in a Filipino way. Pwede nyo po itong pang-regalo, pwede nyo po itong pang-business. Yun po. At syempre, iserve para sa family ninyo. At kung excited ka na kung paano gawin ang Nanaimo bars, tara na po! Let's start! Kung bago ka sa aking channel, paki-subscribe po. I-click mo lang yung subscribe button at wag mo di kakalimutan i-click yung notification bell, yung maliit na bell dyan, katabi ng subscribe button. I-click mo lang yan para anytime na meron akong bagong video ay ma-notify po kayo kaagad. At syempre, sa aking bagong video na to, kung ito po ay nagustuhan nyo at kung hindi nyo po ito nagustuhan, paki-type nyo lang po ang comment nyo at kung ano po ang gusto nyo sabihin tungkol sa aking video. At kung pwede lang po, paki-share na rin po ang aking video na to at give it a thumbs up po. Maraming salamat po. So, tuloy po tayo. Lagyan po natin ng foil yung ating baking tray para hindi dumikit yung ating bars. Yan. Ito po ang ating mga ingredients. Yung graham, desiccated coconut, 2 itlog, asukal, crushed peanuts, yung sugo lang po yan na binili ko sa tindahan, yung ating margarine at yung ating cocoa powder. Complete recipe po ng ginawa kong ito ay nasa description box. Yan. So, una natin gagawin ay i-melt muna natin yung ating butter. Gumaya po ako ng double boiler. Ayan. Kapag nag-melt na po yung ating butter, ilagay na po natin yung ating asukal. Ayan. So, ito po yung unang base. Ito po yung pinaka-crush ng ating Nanaimo bars, yung ating cocoa powder. Ayan. Dapat kailangan po natin siyang i-melt lahat. Pagkatapos po ng ating cocoa powder, isunod na po natin yung ating 2 binating itlog. Ayan. The reason why dinouble boiler ko po siya ay para maluto po yung itlog na ating nilagay. Ayan. Haluin lang po natin siyang mabuti. At habang kumukulo po yan, kung gusto niyo pong tanggalin na po kaagad. Wag munang patayin yung apoy bago tanggalin kasi may hirapan kayong magtanggal ng pan ninyo. At ayan, kapag malamig na yung ating, i-add na natin yung ating graham. Yung ating crushed peanut. Yung sugo, yung desiccated coconut. Ayan, haluin lang po natin siyang mabuti at ilagay na po natin siya sa ating baking tray. Yan po yung ating pinaka-base. Yan po yung pinaka-base ng ating Nanaimo bars. Ayan. And then, ngayon, gawin natin ating white cream. Condensed milk. Ayan, paghalu-haluin lang po natin lahat. Ayan. Yung ating all-purpose cream. At yung ating cheese. Yan, dinipat ko po sa medyo makapal na lalagyan, sa kaldero kasi yan ang makapal na pan na aking gagamitin. Kasi lulutuin din po natin siya. At wag din natin kakalimutan yung ating 1 tablespoon of cornstarch. Yan. Then haluin lang po natin mabuti at lutuin.
Yan, alam naman po natin kapag luto na siya. Yan, medyo thick na siya. And then pagkaluto, kaagad po natin siyang ilagay on the top of our base. Yan, spread lang po natin. Then gawin na po natin yung ating chocolate toppings. Ang aking ginamit po ay yung mga flat tops po. Ayan. Pwede po yung chocolate chips cookies, kayo po yung bahala. Chocolate chips. Then, lagyan na po natin lagyan ko po siya ng gatas, 1 cup of milk with 1 tablespoon uli of cornstarch. Yan. Then, lagay na po natin dun sa ating pinalamig na base na mayroong cream. Yan po, ganyan lang po siya kadaling gawin. I'm sure pati po mga anak ninyo pwede po itong gawin. And then, hayaan lang po natin siyang, ilagay lang po natin siya sa ating chiller para medyo maging firm po lahat. Yan. And then, ayan po, after 24 hours inside the chiller po, nilagay ko na siya ng sprinkles kasi may mga sprinkles pa pala ako. Tsaka gustong-gusto ng aking mga anak yung sprinkles. Tatanggalin na po natin siya sa ating baking tray. Dahan-dahan. And ikakat na lang po natin sa desired shape natin. Kayo na pong bahala. Yan. Madali lang po itong gawin. Pwede rin po itong ilagay kaagad sa mga tub. Ako po kasi wala pa akong tub that time na ginawa ko yan. Punta pa ako ng palengke para bumili. So, ayan na po yung ating mga Nanaimo bars na napakasarap at sobrang simpleng gawin. Kakaiba po ito. So, magiging kakaiba po ito sa panlasa na ng ating pamilya at sigurado ako na magugustuhan po nila. So, salamat po sa panonood. Kindly subscribe po sa aking channel and till my next video. Enjoy the food po. God bless us all.